Ay ko ba? Tulungan natin. Bakit? Anong problema mo sa mag-asawa, ha? Nandito na naman tong lalaking to. Anong sinisilip-silip mo sa aming mag-asawa? Ate, tinagiba kanya nga doon nangyari kanya ni Emma. Bakit? Totoo bang may nangyari sa'yo ni Emma? Sagot ka ng maayos. Go, darling! Kaya mo yan! Galing! Isa pa, darling! Mag-shoot ka pa! Carly? Ibig sabihin, asawa niyo yung Robby Diaz na yun? Darling, para sa'yo to. Walang sabit to, parang yung ginagawa natin. Ang galing mo naman, darling! Swak na swak! Sana Magaling na ba yun? Eh, paboard naman. Ano darling, uwi na ba tayo? Baka naiinip ka na dyan. Hindi pa naman, darling. Tsaka wala naman tayong gagawin sa bahay. Okay. Darling, hindi ka ba nagsasawang mag-basketball? Nagbabasketball ka na nga gabi-gabi. Tapos sa umaga, nagbabasketball ka pa rin. Ano ka ba? Iba naman yung sa gabi. Tsaka maganda tong pag-exercise ko ng basketball. Maganda to sa katawan. Nice. At least yun, lahat gumagalaw. Bigbigat at naman itong tuwantan. Ano naman yung gusto mong pag-usapan natin, Aber? Ano na, nalungtot pag ito ukrakom. Ay, nganing sabong na. Sino ato? Ano kaya't lapitan ko siya at sabihin na may nangyari sa amin? Hoy, boy! Ano na naman ginagawa mo dito? Ba't tinitignan mo na si Bakat si Emma? May problema? Wala, boy. Tinitignan ko lang naman sila. Tinitignan. Bak! Katoy! Partakam! Pai, Ate ano Day! problema? Patay na kayo pa sa siriboy. Problema mo, boy. Anong sinisilip mo dyan? Bakit? Masama bang sumilip? Masama! Alam mo bang masama ang sumilip? Umakyat ka nga doon. Gusto mo! Silip ka ng silip. Isa mo! Ay ko ba? Tulungan natin. Bakit? Anong problema mo sa mag-asawa, ha? Nandito na naman tong lalaking to. Anong sinisilip-silip mo sa aming mag-asawa? Ni, pananan. Ate, tinagiba kanya nga doon nangyari kanya ni Emma. Bakit? Totoo bang may nangyari sa'yo ni Emma? Sagot ka ng maayos. Pag sinabi ko bang oo, may maagawa ba kayo? Bak, ibagbagan sa mo, paysaw. Siguraduhin mo lang na nagsasabi ka ng totoo. Kung hindi, baka may mangyaring hindi maganda sa'yo. Sige Andres, damagig to ni Emma, no? Paypay sa di bagbaga na to. Ay, matigpaypay sa ibagbagan nata ba? Amaw nga, kaya nalang sumulit ata. Tama di makamubo, hindi tinira ta. Bakit ba ayaw niyong maniwala? Kahit tanungin niyo si Emma. Bak, ipaypay sa mga talaga ibagbagan nata. Si Kapit ni puro agpaypay so. Imbis nga paturo din tinakim ko, pakapsutin mo. Kung katungtungan kami nga nalang ni Emma, tamaliwanagan ka, tamay katatapang panunutam. Bahala kayo dyan. Basta ako, nagsabi ako ng totoo. Ta kayo malatan, ta gawid ako. Ta pangumang katungtuin ni Emma.
Boy, nagsasabi ka ba talaga ng totoo? Magsabi ka ng totoo. Pag di ka nagsabi ng totoo, di ako maniniwala sa'yo. Magsabi ka ng totoo. Ang gulo mo, boy. Nagsasabi nga ako ng totoo. Kung ayaw mo maniwala sa mga sinasabi ko, problema mo na yun. Basta, nagsasabi ako ng totoo. Hindi ating malagkrit na ka. Kaya malit ka dyan, ibang nga tatipod mo kan nakaling babae. Ano kaya yung sinabi ng lalaking yun kay darling ko? Ano, boy? Kaya sabihin ka pa? Kung wala na, baka pwede na akong umalis. Hoy, boy! Sandali lang, boy! Hoy, boy! Dito ka lang. Mag-iimbestiga pa ako. Sabi mo yung totoo. Ayan ka na naman eh. Paulit-ulit na lang eh. Adik ka ba? Hindi ako adik. Gusto ko lang malaman talaga yung totoo. Kanina ko pa nga sinasabi yung totoo eh. Hindi ka pa rin makaintindi. Buti pa nga si Romy Diaz eh. Kakausapin niya na si Emma para malaman niya na yung totoo. Kung talagang may nangyari sa inyo, saan? At kailan nyo ginawa? Doon sa inuupahan kong bahay. Doon nagsimula lahat. Eh, saan mo naman siya nakilala? Doon, kila Aling Lisa. Lagi ko siya nakikita bumibili doon. O tapos? Simula noon, lagi ko na siyang hinahanap-hanap. At lagi ko na siyang inaabangan doon. O tapos? Yun, nung unang araw, medyo mahilap siya. Pero nung mga sumunod na araw, napaamo ko din. Tapos? Puro ka tapos eh. Hindi na matapos-tapos yung mga tanong mo. Baka pwede na ako umuwi. Napaamo mo? Tapos, tinira mo agad? Lupit mo naman, boy. Wala ka nang pakialam doon, boy. Basta, sinabi ko na sa'yo lang lahat. Diyan ka na nga. Kausapin mo na lang yung sarili mo. Ayos ah. Boy! May tatanong pa ako, boy! Boy, hintayin mo ako, boy!